May kita ba dito pag nakalive ako? Dito? Nakalive na ako. Nakalive na! Pares lang ba yan? Oo. Alas. Kaya na nakalive na ako. Ay, wala na. May isa na naman ako. Sa live. Dito. Ayun. Ba't ganun? Yan yung nalog ko kanina. Putik na yun. Bakit hindi nakikita mo yun? Let's fight to our heart's content. Ito ba yung talagang ginagamit? Yan, mix na naman ako. Yan na. Do you want to make friends with The Nana? enemy is picking. Love and hope are the two greatest inventions. Your team is picking. Sanjo. Wala. Fighting Kimmy. Dito sa ano, kina. Shit. Naka-schedule ka mo eh. Paano schedule? Naka-schedule mo eh. Ha? Ayan o. Ayan o. Oo, naka-schedule ka yun ha. Paano? 8:32. Ay, Cancel mo eh. pinansel ko ba? Oo. Ano ba yun? Paano? X. Eh, paano naka-in-game na ako eh. Naka-in-game na ako. Play together. Even your eyes get warm. Lagi na commander ganon.